Next mistake is wrong camera. So it's not necessarily mali yung camera, kasi lahat naman ng camera may kanya-kanyang purpose eh. Siyempre, paglabas eh dapat ang gamitin mo ay pang outdoor, pang loob ay pang indoor, parang ganon. Kaya ibig sabihin, wrong camera. So that's number two. Ang subtopic under wrong camera is letter A is resolution. Ngayon, ito, merong iba't ibang klaseng resolution. Merong 1080p, merong 4 megapixel, 5 megapixel. Ngayon, kung ang nabili niyong DVR ay pang 2 megapixel lang, ay hindi kayo pwedeng bumili ng 4 megapixel or 5, kasi hindi rin yun magdi-display. Pwede mag-display ang 4 megapixel, 5 megapixel sa 2 megapixel na DVR, ida-downgrade nyo. O di sayang naman yung camera binili nyo, mahal pa naman, 4 or 5 megapixel, tapos ang display pala 2 megapixel lang. So maraming ganyan, nakakamali ng pagbili. Akala nila magdi-display, pero yung palang DVR ay hindi pala kaya mag-display. So ang isang solusyon dyan, palitan ninyo yung DVR kung gusto nyong ma-display yung 4 megapixel. So, hindi na wrong camera. Correct camera, but wrong DVR. Dele, joke lang. So, yun. Kasi ang camera kasi, huwag tayong mag-isip na lahat ng camera ay kayang makita or ma-recognize ang mukha ng isang tao. Huwag tayong mag-expect na ang plate number ng mga sakyan ay mababasa ng camera. Bakit? Kasi nga, pag mababa ang resolution, ang purpose mo naman pala ay makilala ang mukha at makita ang plate number. Bakit ka bibili nung mababang resolution na camera? Dapat ang bilhin mo yung higher resolution para maserve yung purpose. Kasi may specialized na camera para doon. Actually, yung sa toll gate nga, mapasin nyo may camera nakatutok. Siyempre, pati driver kita, pati yung plate number. Pero plate number talaga ang tinitingnan. So, meron talaga yung special camera for that special purpose. Ngayon, eh, siyempre, minsan, may mga customer na nagtitipid, sabi niya, tama na yung 2 megapixel. Yung pala naman, gusto pala naman niya, ay makakakita ng plate number ng sasakyan. O dapat, isuggest natin na, sir, dapat ay mataas ang bili nating resolution. Ang customer naman, nagtitipid kasi kulang ang budget. So, ang problema, tayong paghahanapan, mga installer. Kaya sabihin natin ang katotohanan. Sir, ito ay hindi masyadong maganda. Kung gusto nyo, higher resolution. Masisisi pa tayo pag hindi natin ipiniliwanag. Kasi akala nila ay kaya lahat ng kamerang ibibigay natin sa kanila. Yung ine-expect nila magiging servisyo ng kamera. Ang mukha kasi pagka zoom mo, tapos mababa ang resolution ng camera mo, wala, pixelated yun. Hindi pa rin gumagalaw pa. Eh, di ba siya nung nakatigil, nakaposible yung makilala. Pag gumagalaw, nakasakay sa motor, tapos ang baba ng frame rate, wala na, hindi na makagita yun. Meron talagang special camera for that special use. Next subtopic under long camera is focal length. That's letter B. Focal length. So, ano yung focal length? Ito yung sinusukot ito doon sa millimeter. Siguro nakikita nyo sa mga data sheet or sa mga ng camera na kahon, nakasulat dyan yung halimbawa 2.8, sample tayo. 3.6. So, ano ba yung focal length under the wrong camera na mistake? Yung focal length ay marami yan. May 2.8 millimeter, may 3.6, may 4.0, may 8, may 12. At itong focal length na ito ay may kinalaman sa yung angle field of view, AFOV. Sabi sabihin, meron kasing tinatawag na vertical at saka horizontal na kumbaga yung kuha ng camera. Kasi nakikita naman natin sa CCTV, rectangle yan eh. So, pag sinabing 2.8 millimeter, ito yung ideal sa mga kwarto. Di ba ang kwarto? Ano na yan?
square yan. 90 degrees. Pag pumunta ka sa corner, 90 degrees. Nagkakamali yung iba, nabibili nila ay 4 millimeter. So usually, pag 4 millimeter, ang field of view niya ay naglalaro lang sa 55 degrees. So, ibig sabihin, hindi mo na makikita lahat kasi ganyan na siya. 55 degrees lang eh. Eh, hindi yun ideal sa kwarto. Ang ideal sa kwarto ay yung 2.8 na 110 degrees. Talagang kuha-kuha. Pati dingding kuha yan. Kasi nga, malapad ang kuha. Yun nga lang, medyo maliliit ang kuha. Kasi pinipilit niyang magma-compress pagka siya yung image doon sa 110 degrees. Pero walang naligtas. Sa isang kwarto, kuha lahat. So, ideal yung mga 4.0 and higher focal length doon sa mga hallway. Hallway ng hospital, hallway ng hotel, street. Siyempre, ang kinukunan mo lang yan, yung kahabaan ng kalye, hindi mo naman talaga kinukuhan yung tabi. So, matatawad na lang siya. Yun ang ideal sa mga matataas na focal length. For that special purpose, specific use, kailangan ay mataas ang iyong focal length. Letter C naman tayo ay yung type of camera. Minsan nagkakamali din tayo. Ano ba yung mga type of camera? Meron tayong fixed cam. Ito yung fixed cam ito. Yan. Ito, fixed cam. Ibig sabihin, pag nakabit na natin dyan, yan na yun. Hindi na yung gagalaw kasi hindi siya yung tinatawag na PTZ. Ang PTZ naman ganito. Yan. Oops. Ito naman yung PTZ. Ito may motor sa loob. Ito yung pinakangles. Mapasin nyo, laki yun. Yan ay maharap din sa kaliwat kanan. Tapos tumataas din yan, mababa. So, hindi kasama ito ha. Ito lang. So, yan ang PTZ. Yung namang varifocal lens naman, yun naman ay yung ma-adjust siya. Fixed cam din siya. Meron siyang motor sa loob. Ma-adjust din yung lens. At optical zoom. Hindi siya digital ha. Meron siyang digital zoom pero optical zoom din yan. Yun ay ideal naman sa mga warehouse. Yung PTZ din, ideal din sa mga warehouse yun. Sabihin, kahit malayo, makikita. Kahit malayo, nasusum mo. So, sa mga kalye, MMDA, halos ganyan ang ginagamit nila. Pero, ang PTZ ay supplemental. Hindi yan replacement ng mga camera. Kailangan talaga may fixed cam pa rin. So, minsan, nalalagyan natin ng mga camera. Next is, letter D, under wrong camera ay yung infrared. Yung kanina, napag-usapan na natin, yung pag ang infrared tumama sa pader, ay hindi rin maganda. So, ngayon naman, infrared or LED, yung distance naman. So, minsan mali yung nabibili, kaya nga under wrong camera. Mali yung nabibili kasi may mga kamerang hanggang 15 meters lang, ang abot ng infrared light, may 30 meters, 40 meters, 80 meters. So, pag malayo, ang kailangan mong makuha na ng infrared, dapat ang bilhin mo, yung malalayong abot ng infrared. Mas mahal yon. Eh, di siyempre, sabihin natin sa customer, sir, eh, kung gusto niyo makita yun, ang bilhin natin yung mas mahal. Hindi, tama na yung ano, tama na yung ordinaryong camera. Eh, sir, hanggang 15 meters lang yon. Hindi makikita sa gabi yung malayo. So, madilim na yun sa dulo. Sa araw, walang problema. So, minsan mali yung ating infrared distance na nabibili kasi minsan hindi natin masyado napapag-aralan yung kamerang ikakabit natin. So, ganun din naman yung sa mga full color. Kasi yung full color, ang kakapturin lang ng camera na image ay yung tinatamaan din lang ng LED na ilaw. Halimbawa, 40 meters lang o hanggang doon lang. Yun lang yung makikita niya na color. Yung malayo, dilim na makikita. Na hindi puti, na hindi color. So, importante, yung infrared or LED, illumination distance. So, minsan, nagkakamali tayo doon sa pag-install. So, ang paliwanag na lang natin doon, eh, sir, eh, hanggang doon lang talaga siya umabot, eh. Pero hindi natin na-offer sa kanila, meron pa palang camera na mas malayo. Pero may solusyon doon, may solusyon. Pwedeng kabitan ng illuminator na separate sa isang lugar na kung gusto nilang ma-extend ang layo.
Next, at number 3, sa mga mistakes natin ay no protection to connectors. So, doon sa isang video na last time na panood nyo, nagkaroon ng corrosion yung mga wire. So, ito yung tinatawag na connector sa camera. Tapos, siguro naalala din ninyo, last time, meron tayong pinakita yung BNC. So, yan, ganyan yan. Diba, kinakonek yan, syempre, para gumana. Ngayon, madalas akong nakakakita ng mga installation na wala siyang box, exposed siya. Kumbaga wala man lang protection sa butiki, wala man lang siyang protection sa daga, and most importantly yung sa ulan. So dapat merong yung iba kasi ang ginagamit ay ganito. Ginagamitan nila nito sa labas. Ito kasi, ang tawag dito ay junction box na ito pang electrical. So, ang electrical kasi hindi masyadong masailan sa basa eh. CCTV hindi pwedeng mabasa. Yun nga tinatawag na kailangan may protection tayo sa mga connectors. So, hindi ito dapat sa labas. Hindi magandang practice yun kasi mababasa yung loob. Kasi hindi naman siya tightly sealed eh. Hindi kagaya ng ganito. Ito, mapapansin nyo, yan o. Meron siyang rubber pa nga eh. Meron siyang rubber. Sabihin, pag sinarhan niya yung ganyan, tapos may mga takip pa nga yan na rubber din, hindi na mapapasukan ng ano yan, ng tubig. O, dito kinakabit yung camera. Dito pinapasok. So, pag inilagay mo si camera dito, wala na, hindi na makakapasok yung tubig. Especially pag dito, siyempre dito yung bumabagsak ang tubig. So, yung wire, yung usually, kung ano man yan, kung IP camera man yan, dito yung lalabas ibaba. So, hindi pwedeng sa taas. Kasi pag sa taas, dito dadali yung tubig doon sa wire, papasok din sa loob. Dapat, laging sa baba. So, either naman yan kahit alin eh, kasi lahat yan may butas. So, ito dapat ang gamitin. Huwag kayong gumamit ng mga PVC. Ito, minsan, ginagamit din yan ng iba. Nakikita ko. So, pwede naman to. Sa simula lang. Pero later on, wala na. Masisira na yung mga kasi mababasa nga. So, yun ang importante nung may mga connector. Ngayon, sa IP camera naman to. Dapat nilalagyan ito. Yan o. Ang tawag dito ay weatherproofing jacket or weatherproof jacket sa IP camera ito. Meron akong papalabas natin yan yung digit yan para makita nyo kung paano namin. Nilalagyan din namin ito para sure ball. Kumbaga, may box na, meron pa nito, mas maganda. Mas hindi papasukin ng tubig. So, matulong din siya kasi hindi siya basta-basta nabubunot. Tapos at the same time pag mga pag umuulan, yon. Hindi mababasa ko so, yun. Okay yun. Nyo? Yan, hawak na niya, yung kinakabit na. Oh, di ba? Yung iba hindi naglalagay niyan eh. May provided pre naman kasama sa box ng camera na IP. Tapos ang gagamitin yung kahon ay yan ganyan no. Weatherproof box para kahit umulan, hindi siya papasukan ng tubig kasi ano yan eh. Parang lumalabas, outdoor na yun. Yan o. Ito na yung lugar o. So, outdoor talaga siya. So. Next, number 4, not using the correct cable. Minsan kasi, yung ito, nakikita ko din yun madalas. Yung kasing mga analog na camera, ang aking suggestion ay gamitan na ng coax. Kasi nga, maganda ito sa interference, mas makapal, mas matibay sa labas, especially pag naulanan kasi outdoor to. Ang ginagawa kasi ng iba, ginagamit nila ganito. Ginagamitan nila ng
UTP cable, kahit ang camera nila ay analog. Kasi itong UTP cable, ginagamit naman to sa IP camera, sa network camera. Problema, ginagamit din nila ito sa analog. Pwede din naman yun. Pwede rin kasi gumagana rin. Nilalagyan pa nga nila ng ganito eh. Ayan. Nilalagyan nila ito. Ayan o, tingnan mo, mapasin mo yung pinagputulan. O, ito yan. Pwede rin naman to. Bakit ang hindi? Ang problema, eh, pag ito ay ginamit mo sa labas, wala na. Ang bilis itong masira. Siguro mga 6 months lang. Alam mo yun, yung magbibitak-bitak na yung wire na yan. Tapos ano na siya, magiging hindi maganda yung display. Kaya mas maganda, paglabas, outdoor ang gamitin. Meron naman lumabas na UTP cable pang outdoor eh. Dapat ang gamitin nyo pang outdoor. So ito. Ito ang UTP cable. You know, outdoor to. Yan, nakarolyo pa, oh. Oh, yan. Ganito yung pang-outdoor na sa IP camera. Itong gamitin niyo. May lumabas din ito na, na peer copper. Meron ding lumabas sa CCA. Dapat tama ang inyong cable. So, baguhin nyo na yung practice na gayon kasi lagi kayong magkakaroon ng back job. Lagi kayong may maintenance. So, hindi maganda. Next is, number 5, ay yung magulo ang cabling. Yung alam nyo, yung parang ng pansit, parang samutsari na. Halo-halo na, data cable, power cable, halo-halo na, nandun ang lahat. So, marami ako nakikita ganun. Hindi maganda kasi, siyempre nakakalito na yon. Minsan pagtitris mo, hindi mo na malaman kung alibarito yung camera number 1, camera number 2, tapos hindi pa naglalagay ng label. Importante yung label. Dapat halimbawa, camera 1, lagay niya ng label. O kung saan nakalagay yung kitchen. Camera 2, saan nakalagay? Sa gate. O kaya camera 3, sa back door. O sa front door, sa entrance, sa carport, sa garahe, sa aisle, sa kung anumang lugar sa ano. Dapat lagyan niya ng label. Tape lang naman yun. Masing tape. Mura lang naman yun. Para pag nagtitrace kayo, alam nyo kung ano yung gagalawin nyo. Kasi pagka nga magulo yung wiring nyo, mas mahirap magawa. Mas nakakalito. Mas matatagalan kayo. At pagka nga yung magulo, yun nga, konting madali lang, nawawala na kagad. So, nakalima na tayo. Ngayon, itong ibababanggitin ko na lang. Ito ay pinakang parang bonus tip na lang sa inyo. No? Base lang ito doon sa naging experience namin. Wala tayong international or universal standard. Basta ito, sasabihin ko itong mga tip na ito, na sa tingin ko ay not necessarily mali, kundi baka huwag niyong gawin to kasi may mas maganda sana dapat.